Good to see you. Welcome to my channel, TB7 Trader. How can I help you? Gusto niyo bang matuto about stock market, technical analysis, tips and strategies? So, don't forget to subscribe my channel, then click the notification bell, dahil every week nag-upload tayo ng 3 minimum videos about stock market. So guys, magandang gabi sa inyo. So, alas 6 na ng gabi, so napaaga tayo ngayon. So dito naman tayo guys, aralin ulit natin ang mga nagtrending na stock ngayon. August 17, 2020, Monday. So 'yung mga nagtrending na stocks sa nagdaang oras ng PSE trading is 'yung ECR bago 'yung Al Alson Consolidated Resource Corporation. So related to sa mga real estate. So sa mga industrial So, possible nga na maganda yung nag-indication nyo si EGI, Alliance Global Group, operated. So, ganun din. So, Arit, yung bagong yung bagong kwa natin. Company na pumasok sa stock market. So, pan 3 days pa lang niya or no, 3 days pa lang ngayon so, sa stock market. So, yung call. So, halos tatlong araw na rin to na nag-trending si so, call financial. Dito, CME Holdings. So, ganun din. Remark, Consumer Corporation. Nickel. So, Nickel Asia. SCC, si Mirara Mining and Power Corporation. And then, si Tech, yung Certic Holding and Philippines Corporation. So, guys, tingnan natin yung naging indication nito ngayong araw. So, bakit sila naging trending? So, possible. Unang-una, fundamentals. Pangalawa, most active. Patlo, yung top gainer. Ah, uh, yung pang-apat is yung tinatawag natin na top loser. So, yung iba dito, hindi natin kanso siguro yung mga number top trader nung ba ma yung maraming trade na ay top broker, top broker na gumalaw ngayon. So, maraming trade na umikot sa kanya. So, possible yun din yun din guys ang indication nun kung bakit trending sila so punta tayo dun guys sa tinatawag natin na Instagram so dun natin ginagawa ang ating technical analysis so punta na tayo dun guys so ayun nga guys nandito na tayo sa ating Instagram so ngayong araw monday so pse natin bumaba ng 8.13 point, oh 8.13 points pero kanina yan medyo mas mababa pa yan ang kanyang binabahalos umabot yan ng pinakalaw na 612.14 so ngayon 68 points 78 points so kanina alos naging 6,012.14 so halos na agapan niya na itaas niya ng yung pagbagsak niya kaninang umaga. So, mga last 30 minutes or, or an hour na kwan, is bigla nang tumas at So, magandang indication yan guys na na yung PSE natin na hindi ganun pa, uh, palaki yung pagbaba at na nandito pa siya sa tinatawag natin na 6,000, above 6,000 pa siya. So, yung PSE is maganda indication pa niyan. So, siguro, yung iba na hindi muna gumalaw ngayon yung ibang mga trader o yung ibang mga stockholder gawa ng naghihintay siguro ng announcement mami ang gabi kay Pangulong Duterte so di ba Manila MECQ pa rin hanggang bukas 18 so tingnan natin kung mag anong indication nun sa kapag kung na-extend so possible na medyo lalaylo pero pag niluwagan na syempre may mga mga pagbabago na dyan. So, medyo maganda ng takbo, lalo, lalo, na sa mga fast food at sa mga may mga company na i-allow na naman i-open. So, yun ang magandang indication. So, ngayon siguro yung iba, naghihintay ng tamang tempo kasi possible pag nag-continuous pa ng lockdown. So, medyo hindi mo na maayos yung takbo ng ekonomiya natin. So, possible na yung iba maghihintay so baka mag yung iba nag magda-drop yung ibang ibang mga market yung ibang stock na nakapalab sa PSE so baka yun ang uh, inaabangan nila so kaya mamaya bag positive ang input na bibigay ng report or sabi ng ating pangulo is positive ang maging output nito sa ating market so baka magkaroon pa to ng uptrend so nung nakaraang Karang linggo ay halos 4 days siyang sunod-sunod na, na tumaas pero nung no Friday is medyo bumaba siya kahit green candle yan. So, pero yung closing niya pa rin nung kwa yun is medyo mababa pa rin ng Friday. Closing ng Friday is mas mababa nung closing ng Thursday. So bumaba nung 20.87 points pero green candle pa rin ang binigay niya. So yun ang aking analisis sa kanya guys para uh, maayos pa rin nang takbo ng ating stock market. So, una natin guys si ECR. So, si ECR guys is involved to. So, nagtineteng company nito na is involved to sa mga real estate saka industrial property saka iba-ibang investment pa. So, possible ng mga yung araw. So, mga nagdaang linggo nung bumukas si ARIT, naging ma maraming mga real estate property ang medyo maganda yung umangat yung kan yung price ng mga stock nila. So nga pala guys, yung iba nagtatanong kanina sa akin sa doon sa isang group namin sa Facebook. So may ka-chat ako na hindi naman yung minsan yung technical is hindi naman agad tibaga, yung technical mo minsan hindi yun ang yun as, bias mo hindi yun ang nasusunod so ito ang paliwanag ko dun guys so pag gumamit ka ng technical ngayon hindi ibig sabihin nun bukas is yun na yun kung ano yung assumption mo iyon na yun mangyayari so hindi ganun ang technical so ang technical guys is pwede may pulse indication or possible na yung tinatawag na tumama yung bias mo so either na baka nag nagsisignal lang siya or yung kan mo na nagsisimula pa lang yung technical na yung papasok sa so yung technical niya. So, iba kasi, akala, yung pag uptrend agad ang technical, eh, uptrend na kinabukatan. So, hindi ganun. So, tulad nung kay Apex, guys, di ba? Nagkaroon pa siya ng uptrend, eh, nung nakaraang Friday. So, may nagtake profit pa sa kanya. Pero, kanina, napansin ko sa Apex na talagang na, tuluyan na nabubagsak. Kasi nga, nasa overbought na siya. So, hindi, siya na yung sa mga indication na yung market is pababa, o yung price So, ganun yung guys yung Technical guys, hindi ibig sabihin, kung ano ang technical ka ngayon, so, assumption mo para bukas is ganito na. So, hindi ganun guys. So, minsan guys, hihintay ka pa namang two, two days or signal ng yung proper signal. Minsan, sa candle lang nakikita din eh, yung signal na yun. So, guys, dito tayo kay ACR, Alson Consolidated Resources. So, tina, sinabi ko nga, sa involved siya sa mga real estate property at sa mga iba pang industrial na mga negosyo sa at investment. So, maraming umiikot sa kanya. So, ang gamitin natin dito guys is kadalasan paborito ko is Bollinger Band kasi nga si Bollinger Band nakikita ko yung indication agad noon eh. At ang kanyang katandem na si RSI. Pero nakikita ko dito guys, si ACR guys, so nung kwan pa pala siya, nung Friday pa. Ay, hindi, Thursday pa siya nagkaroon ng signal or nagkaroon ng indication. So, dito nga guys, oh, August 5 pa siya nagkakaroon ng indication guys na may pag-uptrend eh. Kasi nga, nag-cross or dito yung kanya so yung tawa dito yung signal indication niya pero dito dito pa lang siya pero yung indication guys yung part na to sa kay are kay dito kay Bollinger Bands i-highlights ko so yung part na to guys yung tinatawa ko do pag kag uh, kwan na to yung area na to guys yung sa ganito, yung sa may rectangle. So, ibig sabihin nito guys, panaro siya eh. So, at neutral ang galaw ng kanyang mga ng kanyang Bollinger. Ibig sabihin guys, magkakaroon talaga ng sideways yan guys. Pag ganyan ang Bollinger bands mo, sideways ang galaw ng price niyan. Either tataas ng konti o bababa ng konti. Or minsan, yung sa opening niya, medyo mataas din. Yung opening niya kahapon, uh, op ay closing niya kahapon, yun ang magiging opening niya yun. Either yung market niyan, per hour tataas so pero minsan bababa yung kwan yung presyo pero after the yung last hour of trading bumabalik doon sa kanyang closing yung mga closing niya nagtutugma-tugma so ganun ang ibig sabihin ng Bollinger Bands kapag nagkaroon ng ganito yung medyo nagnaros, yung galaw nagnaro siya ibig sabihin panibagong trend ang ang magiging bagong trend. So, end of trend na yun guys pag nagnaro. So, at ang sunod nun, pag ibig sabihin nun, pag nagnaro, pa, and yung trend din, magkakaroon ng sideways yung galaw ng tinatawag na ating mga price niya. At yung neutral naman galaw nitong tatlong tatlong graph na to, yung upper band, lower band, saka ito, simple moving average sa gitna. So, yun ang ibig sabihin ng Bollinger Band. So, dito guys, nagsisignal siya, marami siyang bigay na signal is yung, yung nagko-cross siya kasi guys kapag yung price candle mo is mula sa baba dito sa Bollinger Bands then going uptrend uptrend guys magko uptrend dito sa simple moving range ibig sabihin nun guys may pagtaas yung presyo pero nagkakaroon lang siya ng tinatawag na pulse pulse signal sa nangyayari oh kina sumunod nag red candle green so nagpo-pulse nagpo, ka, nagpo na naman siya nag na-cross na siya pero red candle pero sumunod na araw red candle baba then green candle trying na nag-cross so yung ito na yung pinakakanya guys yung pinaka signal niya. So dito guys, nung nag-cross na siya, so napansin niyo, bumuka na siya guys. So mayroon niyang pa counting pagbuka. Ibig sabihin noon guys, may yung trend niya is may may tuloy pagtuloy na yung trend pero dito medyo nagkaroon ulit ng full signal. So dito yun dito na siya nung kwan. So ngayong araw siya nag-confirm ng or no, ngayong araw pa lang ngayon pa lang bumuka totally. Pero ang negative indications kanya guys, kung makikita niyo, yung candle mo dito ay yung ito yung above na sa, sa upper band mo ibig sabihin niyan gan kapag above yung above yung price candle mo dito sa upper band dalawa indication yung guys either na tumaas yung presyo or magkaroon tinatawag or ang company is overbought na. So, yun nga, malapit na siya sa overbought guys. So, kung ibibreak niya man itong tinatawag natin na 70 area size tulad nito. So, possible may isa pa yung green candle yan or possible bukas magkaroon pa to ng sunod na green candle. Yun ang nakikita ko dito kay ECRD. So, isa pa, baka real estate property at saka industrial siya. So, medyo maganda rin. At kung makikita nyo rin dito, naglabas siya ng report kung minsan guys itong report ito isa to sa mga fundamentals so nung naglabas siya ng report guys napansin nyo 473.88% so net income niya ibig sabihin tumaas siya tumaas ang income niya yung second quarter so second quarter is mula yan dapat June yan eh hanggang June so ito nga tumaas nga yung kanya kasi ngayon first quarter mo guys is medyo negative yung kan mo yung income mo dyan so maraming red candle so first January so yan o, bumabag hanggang March so babagsak so dito sa May so medyo may pagtaas yung mga price nya so hanggang dito so ibig sabihin maganda yung naging yung impact nito ng kanyang fundamentals guys so 473.88% 1.08 billion ang equivalent ang equivalent yan so maganda indication yun pang isang company so possible isang maganda ang fundamentals kaya dinumog siya agad so possible na may pagtaas yung presyo pero ang hindi natin nakikita guys so titingnan niyo yung RSI size, is overbought na siya so baka possible na syempre yung mga nag-invest dito baka yung mga nag-invest diyan possible na na lumabas muna, lumabas muna sa market na yan So magte-take muna ng profit then hihintay ulit na ng pagbaba guys. Then saka ulit sila papasok. So baka mas masabi, so ayaw ko mang sabihin nakan. So minsan s'yempre, talagang nangyayari, naiipit ang iba. So na sumasabay akala nila na tinignan nila 'tong yung price candle, maganda, tapos maganda po tapos, tapos nagbase lang sila sa tinatawag na fundamentals. So akala nila, maganda, maganda ang company kasi maganda kita. 400 centry percent ba naman eh siyempre fundamental maganda kala natataas yan pero hindi nila alam yung company is nasa overbought situation na siya at isa pa sa mga nakikita nyo so nagbigay pa siya ng dividend guys oh noong July 23 so siyempre fundamental siya eh pero hindi natin ma masasabi baka yung iba baka maipit so yun ang masasabi ko guys kay ECR so sumunod tayo kay EJ Alliance Global so nung isang araw ko pa rin to kayo sinitingnan din si Alliance Global so nung Friday so ma mayroon nag take profit at uh, nag-negative yun. So, uh, nakikita nyo, 90, nung naglaba, na, yung earning niya nung nilabas ng Friday is negative 97.40. So, negative yung earning niya So, ang iba, nagkaroon na ng quants. At isa rin, dun guys, is Friday day. So, profiting, profit day na rin yun. So, yung kasabahan nga nila, yung pag-Friday pag daw is profit day sa mga trader or sa mga intraday trader. So, siguro, nagkaroon ng indication. Pero ngayon guys, Tumasa na ang presyo niya. So, kasi nga, wala pa naman siyang tinatawag eh, na oni na overbought situation at ngayon ito guys magandang indication so nag down trend pero ngayon up trend so sana magtuloy-tuloy ito guys yung up trend do no? pero sa tingin ko nga may isa pa tong may possible na pagtaas pa tong ng presyo hanggang sa Friday guys so siguro man maglalaylo man to bukas pero sa sa Friday so mag, mag may profit pa rin doon kasi means yung RSI mo si hindi, below 60 pa naman at hindi pa overbought dyan. So, dito pa naman overbought. At ngayon, bumuka ng tuluyan itong, ngayon pa lang bumuka oh, yung nag yung Bollinger Band mo. So, possible na may Karanto nang ng tinatawag na uptrend. So, tingnan natin guys, kasi minsan mahilig din ako mag sa parabolic sar. So, yun, nasa ilalim pa yung parabolic sar niya guys. So, nananatili pa naman sa ilalim. Ibig sabihin, may pagtaas pa ng candle. At isa sa mga titingnan ko. So, future, future na kwan. So, yun nga guys. Nung Friday lang pala nag-cross, oh. Kaya pala, nung Friday lang nag yung alligator ban niya. So, possible dito na to. So, nakikita na agad nila yung future ng 5 days price. So, may pagtaas yung presyo guys. So, at isa pa sa maganda indication guys, nag-cross na. Nag-cross na dito. Kung makikita nyo, nung Friday, nag-cross na siya. Nung Friday pa nag-cross dito yung yung lips mo. So, ang alligator guys, paggamit ito, yung lips, ito yung green, jaw yung, yung blue, ito yung red is yung tit. So, ibig sabihin, kapag yung jaw mo nasa taas, at na, yung tit naman, nanatili naman sa gitna yan, guys. Eh. So, kahit anong galaw nyan. So, ga, minsan, magkocross dito above yan kay, kan, magkocross above yan kay, dito sa jaw nya. Then, yung unang magkocross mo na is yung tinatawag natin na lips sa tinatawag natin na tit so sunod sunod sila magkocross yan guys so gigit at gigit na lang yan din so ang indication yan pag ito yung jaw na sa baba ang lips na sa taas possible may uptrend ang kanyang presyo so noong friday nagbilo siya din ngayon siguro ito yung tiningnan din ng iba dyan uh, at ngayon nagkaroon ng gap up yung opening niya 5.96 so baka ito dito guys may nag-take profit so kaya medyo bumaba yung presyo nito so kasi medyo nanggaling na yan dito sa ilalim at ang Bollinger Bands yan maging, maging da rin naging indication yan guys eh so mapapansin nyo yung Bollinger Bands guys so ito nagcross nagtatry oh so ito magandang candle guys nagtatry yun yung sinasabi ko right, guys sa Bollinger Bands ko kapag nag-cross na yung kan mo price candle mo dito sa simple moving average na ito yung red line at uh, sunod na kung sa na, ka sana candle is green na, nag totally na sa babaw na siya. Ibig sabihin, yun na yung tinatawag na single na tuloy na yung uptrend niya. So dito guys, halos naglilo muna po siya. Pero kung mapapansin niyo, mataas pa rin yung opening niya nung araw na yun. So kasi dito nagconfirm na siya. So pero dito hinila pa rin may mga gustong sumabay. So ito, nag-gap -up, up na naman siya. So Friday, baka may nag-take profit yung mga nandito nakabili, guys. So possible na maganda indication nito guys at may uptrend pa to yung tinatawag natin na na global sa, isa to guys food and beverage ito eh sa kwanto industrial na involved sa food and beverage so common common necessities ng mga tao yan ngayon so possible na maganda indication yan so may pagtaas talaga ng presyo so at isa pa guys yung mga price candle mo nasa ibabaw na nitong nasa ibabaw na nitong mga nasa ibabaw nitong isa sa mga or dalawa sa sa mga graph na to. So, yung lips to guys, simple moving simple moving average 8 to 8 to. So, fasting moving average. Ito yung te, yung teeth mo simple moving average 13. So, yung nasa yung balance yung siya pinaka balance so yung nasa gitna ito yung slow mo guys simple moving range, average 20 so 1 month then ito one, one week. So, ngayon guys, ang indication niya, nasa taas na siya na ito, halos nasa taas na siya na that long graph na to At ito, nag-cross na. So, possible guys, na may pagtaas ang kanyang moving average. Ibig sabihin niya guys, tataas yung, may tataas na presyo dito guys, o tataas yung presyo. So, medyo malayo yung kanyang moving average kayo so sa difference. So, kung titingnan nyo, ang price range, ng kanang kung yung simple moving average and dito so may 2.52% so ibig sabihin niyan guys medyo may pagtaas pa to guys so halos point 14 so tataas siya ng halos point 14 guys compare doon sa kanya'ng previous sa ayong price so hanggang so 5 days indication oh hanggang 19 20 so 20 natin is Thursday hanggang 20 guys so possible dito ang uh, kanya'ng simple mong gawing average at medyo mas mataas dito ngayong araw. So, ibig sabihin niyan guys, may pagtaas pa ng presyo to hanggang Friday yun ang masasabi ko. So, isa pa guys, mga na, si Arit. At siya pa nga pala guys, na, na i-break niya ulit yung RSI niya sa 50 o so. So, try, na -try niya i-break yun to eh, so, nung nakaraang linggo pa oh, na o, try trinatry niya. Nung Tuesday, trinay niya na i-break pero binalik ulit ng Monday, ng ng Wednesday, then Thursday, Friday, so ngayon binibreak, so sana pagbukas guys, first hour at maganda indication nito, so may pagtaas tong presyo nito, so hanggang Friday, so maganda indication niyan, guys Sakay, G, so wala pa siya sa overbought, so isa pa sa tinitinan ko yan, so dito guys, ay arit, so wala tayong technical indication na gagamitin niyan, guys, kasi fundamentals na to, so ngayon na guys yun ang kinaganda naging involved na si call dito ngayong araw nag involved si call so marami na mga trader si call at mga yung gumamit ng broker brokerage na call so kasi nung unang araw guys parang mailan sa mga brokerage na yung kanilang mga tawa dito yung gumagamit sa kanila guys na mga trader hindi na deny na reject yung mga order nila so parang yun nga kaya na siguro si call nagkaroon to ng tinatawag na naging trend so yun ang nakita ko guys ah so ngayon guys nag involve na sila guys so tumaas yung presyo so possible pero hindi pa naman niya namimit yung tinatawag niya na, na initial price open, opening niya pero may pagtaas pa ng presyo to guys kasi ah, ang laki ng volume na pumasok 14.18 million so mas mataas compare nung Friday so ngayon nga nadagdagan so ibig sabihin niya guys tataas pa yung price niya So, ngayon na yung 25.95. So, 1.05 na lang mamimit niya na to. So, kanina nga, alos nandito na siya. 26. So, indication niya guys, fundamentals pala naman to opening. So, baka possible na sunod-sunod na to na So, at sa pa guys, nagtataasan yung mga real estate niyan. So, tumataas yung mga price ng real estate ko. So, Kung -che check nyo yung mga real estate property guys, tingnan nyo na mapapansin nyo na tumataas. So, tingin tayo ng isa sa mga real estate property guys. Tubukan natin si... Robinson RLC ko na natili pa rin siya sa kung tumaas pa rin siya guys ah ah yun nga guys oh pataas so oh. nagbigay pa ng dividend yan guys so 0.25 so September 20 tango. so may future future pa yung dividend guys oh so nagbibigay pa siya ng dividend sa record date sa October so may almost one and a half months pa so nagbigay na siya ng indication na magbibigay siya ng dividend ibig sabihin maganda yung indication niya at yung RSI niya so isa pa guys eh SM SM Prime. So, SM Investment Corporation. So, medyo kuha naman si SM yung downtrend. So, nag-down si SM ng 20. So, si DMC. Yung mga real estate. So, yan. So, medyo down. Down sila. Medyo nag-down itong mga ito. Si SM. Pero pataas yung kanyang mga linear. So, si Ayala. AC. Ay, si. Ay, si Ali. Ali pala ito. Si Land Incorporated. Ayala Land. So, yan guys medyo as ang kanila mga indication. So, yun naman sasabi ko kay kay Arit, Ma, uh, maka, madala siya. Madala siya ng mga ibang mga uh, So, fundamentals ng ang hawak natin dyan yun, guys. Bago lang siya. So, pumasok si Cole. Baka bukas kayo, tuloy, may pagtuloy pa ito ng pagtas, guys. So, yun naman sasabi ko kay to guys, si Cole. So, yun, alam nyo naman siguro kay Cole, guys, yun, nangyari na pan. So, nung Friday, magandang nag parang medyo negative yung kan eh, yung impact sa kanya yung maraming nagkaroon ng kuno yung pagpasok nga ni Arit na maraming mga trader yung hindi nakapasok doon sa kanya sa sa trading day na yon na reject yung mga kuno so kaya siguro naging kuno si guys naging tama dito in demand pero kung makikita mo yung volume niya guys ang liit naman ng volume niya ngayong kwan guys so 600 600 yung volume sa may 13 point value so 6 trades lang yun guys so parang medyo kwan si pero maraming gumagamit na trader or na gumagana sa kanya na ginagamit siya sa call financial pero sa kanya walang bumibili ng stock eh. so siguro nag-aalangan yung iba yung iba nga oh, nag-take profit nga nung Friday so yun ang masasabi ko kay yung trending siya kayo nga na involved sa issue. So, hindi natin, wala akong masabi guys, baka magtuloy-tuloy yung pagbaba nito guys ah. Kasi, bumaba bigla nung, nung Thursday Thursday, si Merkulis nagkuan si Arit opening eh. Hindi, Thursday, August 13 pala si Arit nag-opening. Pero kay Cole nagkuan na siya, oh ito, wala maraming kuan Siguro iba dito, nag, nila na bumili sila kay Cole So, nag, mag, nag profit. So, nagkaroon kasi ito ng issue. So, yun masabi ko kay Call guys. So, ngayon, baka masabi ko, walang volume na pumapasok ko. Oh, ilang araw na yun, oh. So, makikita nyo naman kay Call, ba diba? Medyo, sa bagay ito, wala rin syang mga volume. Pero, i-compare mo naman yan sa mga previous niya. Compare ngayon. So, halos di wala siyang makitang grab graph sa kanyang volume, guys. Halos dito, oh. Medyo mababa. So, baka may pagbagsak ng presyo guys kay Cole. So, yun ang masabi ko. So, ito guys, paborito ko si Dito. Paborito din ng lahat. So, ngayon, maganda indication. So, nung nakaraan pa to guys, yung nga, nung matagal ko na itong binabantayan guys, two two weeks pa. So, ito, yung inihintay ko, pero ang kan, tadi ito ang kunat, ang daming gustong sum yung sumabay na kuan kasi nga biglang bumagsak yan guys oh. so tapos nagbigay na ganyan siya ng green candle so dito pa nagbigay pa lang ng siya ng green candle na indication na siya na may pagtaas pero ngayon sinila siya pababa oh so mapapansin niyo guys dito halos bumuka na yung kanya di ba bumuka na yung yung Bollinger Bands mo ibig sabihin na yan may trend na na panibago na magpo -form. pero dito pero tuloy-tuloy pa rin na magte-trend na bagong pero medyo nagnaro ng konti. So dito, dito na siya nag-confirm zero. Dito ang kunat guys. So ito dito kasi simulan binantayan guys. So akala ko na dito na yung mga first hour niya, first 2 hours. Nandito siya, umaangat siya dito akala ko nga susunod so na araw guys mag up up opening um uh, at mag cross na dito pero wala pa rin nagkaroon pa rin ng doji so hanggang sumunod na hanggang August 7 Friday ganun pa rin guys pero nung nakaraang Monday doon siya na Monday siya na siya nagbigla na umangat na totally eh. so yun yun ang indication guys na kwan na na position tayo pero na position tayo guys dito dito na tayo nag position yan guys so malapit na dito kasi nga yung sinasabi ko nga sa inyo pag cross na siya dito so hindi pa ako na position yan guys kahit positive na so naghihintay pa ni panibagong signal rin diyan ng time na yon so at isa pa halos biglaan din kasi yung pag cross niya guys eh, yung RSI niya so nandito pa siya oh, nung RSI niya ng Friday August 7 noon tapos bigla na tumaas dito guys so para sa akin napaka unusual pero ang hinintay ko di na second candle pero kaya yan, naka-position pa tayo yan guys kay dito. So pa possible may pagtaas pa to guys. So hihintayin natin kasi minsan to guys to mapapansin niyo. So tinitingnan ko yung history niya rin yan guys eh. So nagbabase rin kasi ako si Bollinger Bands si, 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 sa history rin siya nagbabase. So tiningnan ko yung history niyang RSI niya guys. So makikita niyo halos nagtatagal siya dito sa taas. So hinihintay ko na umabot siya dito. Possible kasi na may pagtaas pa to guys. So kaya yun ang nakikita ko at ito yung RSI niya yung RSI niya, ay yung price candle niya is naghag pa lang kahag lang ngayon oh. No? So, ibig sabihin kasi niya may pagtaas pa ng presyo or pangalawa ibig sabihin is overbought na pero kung anong ko sa RSI wala siyang pag pag natawag na oh, hindi pa siya overbought sa so, ka uh, yun nga guys ang kat, ang magandang isama dito na indicator dito sa so, technical indicator kay R Ball Universe is RSI talaga guys kasi nga ang ibig sabihin kasi no guys overbought over ang binibigyan daw uptrend then overbought oversold ng company. So, kaya mas maganda mo ipare e, pa, e, sa kanya itong si RSI. So, kung makikita nyo rin dito guys kay SAR, so nasa ilalim pa rin yung SAR mo, niya sa so, parabolic SAR. Pero yung yung indicator, so ngayon pa lang siya nag So, yun oh Nag-cross na siya ng mga nakarang kwan pa siya guys. Nag-cross nung nakaraang kwan pa. So, may indication talaga siya na tataas pa siya guys. So, yun ang tinitinan ko guys. William Alligator so syempre ito guys si William Alligator pinipredict niya yung future price guys eh so kung gagamitin mo siya guys ma-retrace -ma mo bukas so, ano yung presyo nito based dito sa kanyang tinatawag na na future kung bukas future niya is 2.93 so to average so pa possible na al alam mo na yan ang mangyayari dito guys kung ano yung indication niyan so yun ang kinakanta ko guys future, Bollinger bands at yung tech, yung alligator. So, yung mga guys, si dito may pagtaas pang nasasabi ko diyan. So, possible pagtaas. Ito si MM, sumunod guys. Medyo naglaylo. So, ano ba nangyari kay MM? So, akala ko tuloy-tuloy siya yung pagtaas niya eh. Kasi yes, dito, nagkaroon na kasi indication na bumaba, pero sumunod naman siya ng two candle. Akala ko may pagtaas pa to, pero ngayon, ano ba nang indication? Ayun. Net income is by negative 3%. So, possible medyo negative. So, yung nga guys, maganda rin naman indication nito sa MMA. So, Merry Mart Consumer. So, common necessities ang binibigay sa atin. So, possible na maganda ang indication ng market ito. So, nga, hintayin natin ang, ang report bukas guys. Ay, mamayang gabi guys. So, baka possible na pag positive so baka may, may impact dito sa ating mga merkado so ngayon siguro guys lilo muna ang market natin kasi nga gawa ng naghihintay ang iba diyan sigurado ako naghihintay sila ng report na mamaya tungkol ko ano yung sa Metro Manila kung mag-continuous ng ECQ or mag, MECQ or maging GCQ balik tayo sa GCQ so possible Ma syempre pag niluwagan mo naman so marami naman mag-o-open na naman ng mga kwan ng mga company, ng mga mga business so possible maganda yung indication yan so ngayon guys medyo laylo li tayo so kaya siguro ngayon to guys baka pulse indicator to so kasi nga ba't ko nasabing pulse indicator guys so pabuka para masya tuloy tuloy parang pabuka nya guys eh at uh, yung William Alligator nya guys nasa taas pa naman eh Nasa taas pa naman yun. Ang layo pa naman ng William Alligator niya guys. So, yung pag-rend niya. So, medyo malayo pa siya guys. At nasa taas pa yung mga candle. Kaya, hindi pa ibig sabihin niya na. Kaan. Pero kung ang William Indicator ngayon ng araw guys. Na medyo nag-twist pa baba guys. Pag ganito yung. Niya. So, bumaba ito. Pero yun ang uh, sabi ko. Na may pagkaroon ng. Pag pagbaba. Pero ngayon guys, medyo kahit medyo lilo yung tinatawag dito, yung part na to, lilo yung kanya. Pero taas pa rin. bin may pagtaas pa ng konti ng presyo to guys. O, ta talagang tataas pa siya guys kasi wala pa naman sa overbought eh. So yun ang masabi ko. So yun nga lang negative lang talaga ako sa market ng hinihintay lang talaga ng konyan So malap bukas na naman eh, mamayang gabi rin naman yung report eh. So possible na yun ang isa rin magdedictate dito so pag green candle to guys bukas at then miyerkules nag another green candle so possible nag Friday makakasakay pa makakasakay pa tayo diyan sa profit nito so yun ang masasabi ko dito kay tinatawag na to na MM so ngayon hindi pa naman siya overbought eh, kayo oh. so wala pa nang indication so ibig sabihin nga dito pagtaas pa ng presyo eh. so yun ang kanyang indication so 0.02, to so medyo mababa lang naman guys so ibig sabihin niyan hindi pa ganoon ka kwan yung na, sinasabi niya na bababa na yung presyo niya so maliit lang ang kanyang difference ng opening ay uh, closing niya yun sa compare sa closing nung nakaraang Friday so possible may pagtaas pa to guys ng presyo baka post indicator lang to so nada, baka nadala lang dito or yung nga sinasabi ko tungkol sa yung iba naghihintay pa ng report ng ating presidente mamaya so yun ang isa pa sa mga dahilan na, ko natin hindi na. So sinikil talaga guys. Kuan talaga to guys. Yung masasabi ko na talaga dito. Yung sinasabi ko nga na downtrend na talaga to. May pagbaba na ng presyo. So hindi na tayo makakasabay So ito siguro man uh, take profit ng nakaraang Friday. So ngayon nagtry siguro pero para sa akin eh downtrend na talaga to guys kasi nga overbought na siya ng overbought to. Oh. At isa pa oh, yung kanya August bukas. Oh, hanggang bukas na lang yung record ng point 22. So excluded, excluded na ang August 18 so hanggang ngayon lang pala yung dividend na kanya. So yung iba nagbenta na. So at bumili na yung iba. So possible baka kwan? makabukas bukas to guys may pagbaba na to kasi medyo kano nasa overbought scenario na talaga siya guys yung ang ating nickel so medyo ang ko sabi ko nag-aabang ako guys so nung nakarang linggo pa ako nag-aabang guys kasi negative naman ang report niya nung kano ang uh, 20 earning so kasi ang hanggang June eh so negative pa talaga guys ang kanyang earning ng June so mapapansin niyo mula April So medyo compare mo doon sa nakaraan taon medyo nandito yung first quarter niya guys eh. Ang record ng first quarter niya medyo hanggang dito, March. So nasa taas. Eh compare mo naman dito sa second quarter niya, yung April. Itong April hanggang June. So indication. Pero ang third quarter nito guys, positive na. Maganda ng report ng pasit ang kaniito. So maganda indication sa sa kaniito sa third quarter yung income nito. So halos 1%, siguro to. So compare natin, percentage So July, June, katapusan So July So may 77% na nga syo uh, Halos 77% na difference ito So last ko ng June Compare mo sa June So yun nga guys Maganda na to kasi si Nickel. Pero ang kuha natin ito guys, overbought na that uh, At alam niyo na pag overbought isang company May pagbaba na talaga siya ng presyo So yun ang nakikita ko sa kanya So hindi ko masabi kung kailan siya bababa dito ng tuluyan kung hanggang saan ang pagbaba niya pero ang, ang alam ko lang may pagbaba na siya ng presyo yun ang kuha ko guys so sumunod tayo guys kay ECC so si ECC guys maganda siya guys may pagtaas pa yung presyo niya kasi yung, yung tinan yung RSI may sa ilalim at saka yung si Nickel ECC say. so both involved kay sa mining to guys so possible na kwan na maganda indication kasi maganda rin fundamentals pina-open yung mining so marami so dito guys pumap siguro pumapasok pala yung mga investor dito so makikita nyo yung candle so halos marami na investor na pumasok yan dito so dito mar, parang para may gusto pang na uh, investor so tingnan natin guys ah uh, yung kanyang indication so asset current asset so Malaki pa guys ang current asset niya halos 22 billion ang current asset niya so may 7 total asset ay 7.95 billion so volume niyan so volume yun so current asset is 22.3 billion so liabilities is 15 pa lang liabilities niya total is 29 so retained earning 31 so total equity 41 so meron pa siyang medyo malaki pa yung remaining niya guys na kwan so 40 49 retaining oh, retain earning 31% so medyo malaki pa guys ibig sabihin pwede pa pwede pang magkuha ng investor so may pagtas pa pero ngayon guys indication na pataas na eh. so bukas pag isang green candle pa to at medyo malapit ito at isa yung mga yung Bollinger Bands pa pero panaro pero pag ang Bollinger Bands guys nagganito na lumaylo na bukas to na medyo sa, na nagkaroon ng sideways o wala na siyang pagbuka ma nagplat na to bukas so ito ganun din So, possible na magsisimula na yung trend. Magbibilang na tayo doon ng time ng araw. Pero ngayon, guys, maganda na dito na, suma, na sumakay kay, kay tawa dito, kay si SEC o si Mirara. kasi nandito pa sa si baba eh. Bilo, almost malapit pa siya sa ang RSI niya nasa 30 between 30 and 40 pa lang eh so wala naman akong nakitang indicator nito guys kay si Mirara na yung RSI nito is tumagal sa ilalim walang history wala siyang history guys oh so, makikita nyo so halos saglit lang yun yung pagkuha niya dyan guys pag ilalim tumataas so pero bu bumababa minsan pero bago man siya makababa dumadating naman siya sa punt ng RSI na 50 so yun ang nakikita ko kay si Merara guys so may mga price candle siya so syempre mining siya guys eh. so minsan siguro monthly so, masasabi natin monthly siya monthly siya bago mag dispose ng mga kan, na kuha niya ng mga minerals na hukay. So, kaya indication niya guys ng eh, si Mirara is pataas na to guys. Eh. So, magandang indication guys na pwede na mag-position na tayo dito. So, yun ang kan kay si Mirara. Kaya naganda niya guys. Below RSI pa siya. Ay, below. Between 30 and 40 pa RSI niya eh. So, marami pa, Nag naghihintay pa siya ng mga investor. So, baka makasabay. At 6.32 volume. So, compare ngayon dito guys. So, compare mo dito. So, medyo may nag-selling. So, hindi natin alam kung anong ibig sabihin ng selling na to. So, medyo may, malaki ang selling. So, baka siya nagbitaw ng baka siya ang nagbitaw sa mga kanya guys. Baka may pinapasok to na may stockholder siya yung nagbenta. So, baka siya nagbenta, nag-sell. So, possible. Kasi nga, kung mga ko naman pag income ng pag yung time na income naman ang pagbabasihan natin guys sa pag candle ang pagbubusin mo tapos itong volume mo is green uh, ang candle dapat yan dito sa taas medyo mas mataas compare dito malaki pero ngayon guys medyo maliit ang candle ibig sabihin niyan guys yung mismo yung company nag sell ng asset niya din sa mga investor niya or sa mga trader so yung sumasabay so possible na para tong si si Marara or asama si maganda di ba Mining Power Corporation and Power Corporation so halos al kun iisipin mo ngayon mining so hindi man yung coal yung mineral hindi man yun sa nickel kasi yung development ka ng technology so halos nagsisimula na yung development halos continuous yung development ng technology kaya magandang indication to guys si si Marara na may pagtaas ng presyo baka ngayong linggo nga eh o baka bukas so magta-try na to na mag-cross dito o, sa, o, sa sa, Wednesday baka mag-cross na siya dito sa kanyang simple moving average so medyo mag, may paglaylo na siya ngayon no? so medyo matagal na siya naglaylo guys so oh. tingnan niyo dito guys this is siya nagsimula maglaylo eh so medyo may ilang months na ba to so twin halos August July so one month possible may possible tayo diyan So, nagbigay pa siya ng tinatawag na So, mag So, maganda rin pala EPS oh. EARN EPS niya ng earning ratio. PL alas EPS niya 0.25. So, magandang indication. Net income niya negative nga lang. So, ibig sabihin ng negative 70.67 guys, mas mababa ang income niya compare nung first quarter. So, mas mataas ang income niya ng first quarter. So, yun nga. January. So, nga. Nandito compare mo naman hanggang March o so April so bumagsak yung nasara yung kan so yun ang ibig sabihin medyo mababa lang income so in, nagkaroon pa rin siya ng income guys mababa nga lang compare doon sa tinatawag na na yung nakaraang quarter at compare pag negative 2 eh total rev ang dito net income negative 2 wow, nag negative siya ibig sabihin nalugi ang company pero hindi kumita pa siya ng 1.05 billion pero mas mababa lang compare dito sa first quarter ngayon 2020 so yun ang ibig sabihin yung guys So, at 0.25 ang EPS yan. So, maganda yan, guys, indication. So, at nandito RSI. So, lahat ng indication, guys, is maganda. So, possible na may pagtaas ng presyo. So, si Tech, guys. Isa rin to si Tech. So, nag-cross ngayon, guys. So, meron mga nag-take profit. So, baka dito mga bumili yan. Pero, pataas pa rin indication to guys. So, medyo, kano medyo may nagbabadyan na to na magba So, pagbukas to guys, bumuka to bigla, guys. Ito, mag, tao dito, may pag-widing bigla dito. So, parang, nag-twist, nag, -twist, nag tong upper band sa lower band mo at green candle ay binigay niya guys. So possible indication na yun ng pagpataas ng kanyang presyo at si nagbabadya na siya na i-cross niya yung RSI niya. So nakaraang kan pa nung halos ng Martes pa oh. nag nagtry na siya pero may raming sumabay lang gustong sumabay. So current liabilities tinintay dito sa mga asset niya. So medyo halos 50% na halos 50, may may volume pa siya guys na may bibigay. So may volume pa siya bibigay so possible na maganda, maganda pang indication guys na pwede ka naman pwede ka pa mag-take ng profit. So yun ang masasabi ko guys dito sa ating Technical analysis About sa mga Nag-trending ngayong araw So yun lang guys Ang aking Technical analysis About sa mga Stock na to So sana May napulot kayo At saka naintindihan nyo So ang ibig ko sabihin Dun sa mga Ginamit kong technical analysis So ngayon guys Bollinger band Saka RSI So minsan ginagamit ko Sa alligator So para yung I-trace ko yung mga future So minsan nakalimutan ko Nga pala Ay May pagtaas siya guys Pero Sa 20 ba ba Parang Bigyang Ba- bibigla oh. So pero may indication pero future lang naman guys, eh. ibig sabihin bias din niya lang 'yan eh. Pero dito medyo lilo eh. So baka live mo bukas pag green to. So possible pag green dito guys, yung pag green ang candle mo bukas dito guys. Dito sumunod guys, pag bukas pag green kay dala sumunod, baka bukas bumalik to sa taas dito guys sa pag cross niya. So 'yun ang masasabi ko guys. So ngayon lang nagkakaroon lang siya. Nagkakaroon lang ng indicator na can, mababa siguro or medyo, pababa kasi yung can guys eh. kasi RSI 8, so possible 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8, so medyo mababa yung opening, so compare naman dito sa pataas so medyo may pagbaba nga guys so yun ang nakikita guys, medyo mababa lang siguro, pero sa so, tingin ko bukas may pagtaas pa siya guys sa so, August 18 so yung RSI niya yung alligator niya kasi ay medyo kwan guys medyo may indication siya na hindi maganda guys kay kwan kay tech may indication siya na hindi maganda guys so kahit green candle inangat niyo kahit ang laki na ng kwan niya ang laki ng tinatawag dito ang laking kahit green candle na siya so closing niya muna to 0.64 mukha siya ng 0.26 ngayon araw pero inangat niya to guys yung parabolic sar mo so may indication to guys so negative may isang negative indication so ito crossing so positive indication so pag nag cross bukas to baka bumalik bukas dito yung kanyang tawa dito yung itong parabolic sar so yun ang tinitingnan guys ha so pero kahit green candle to bukas, nandito pa itong parabolic sir. So, ang confirmation na ito, pang third candle kung ibababa niya. So, yun ang masasabi ko guys dito kay, dito kay Tech. So, hintay tayo guys, pa green candle dito. So, yun lang ang ating hihintayin. So, baka maging tulad nito guys. So, oh. medyo kahit umangat, so, nasa taas pa. Pero dito, nagbigay siya ng indication. So, pag green candle to bukas guys, so, baka possible na Pagkaroon pa ito ng pag-uptrend, nasa ka mag-cross ng RSI dito. So, wala pa naman siya sa tinatawag na rin eh. Na, na, overbought eh. So, baka may konting twist. Baka makapaghapit pa tayo ng profit guys. So, kung green candle. So, pantay natin first hour niya guys. So, kung, kung sasakay kayo sa first, first hour niya ng trading guys. So, baka possible. At makasabay kayo ng kahit konting, kahit mga 2% or 5% so 5% niya ba so saan ba 5% niya so dito lang oh 6.24 halos 0.34 oh 6% niya ini eh. halos 6.2 so halos 0.3 kung tumaas siya ng 0.3 may 5% in, uh, na na nakuan siya profit siya so yun guys ang masabi ko ay text so may isa siyang may negative siya na binigay sa iyo no yung parabolic sir pero tingnan natin parabolic sir niya is nag negative sa yung itong kan yung William Alligator so medyo pababa baka guys tingnan natin guys baka red candle ibigay niya bukas so, pag red candle guys so kuha ano na tayo guys baka may pagbaba pa to baka bumaba so may volume kasi siya eh yun know, oh, may halos 50% pa yung volume niya eh stock holder mo 5.10 lang oh. so ang hawak. so iba dyan mga trader na so 7.24 ang total liabilities oh, so, yun nga may volume pa siya guys baka magbenta pa to guys baka magkuan pa to ng investor yun ang nakikita ko guys ha? may volume pa siya to 6.88 pa to so bearish bullish yung MA20 pero exponential bearish bullish William so William alligator so bullish nga may pagtaas mas bearish RSI nya so RSI nya is bearish ang binigay nya guys RSI ibig sabihin may, may pagbaba to RSI 14. So RSI mo dito. So bearish ang, bearish ang sinasabi niya. Ibig sabihin, may pagbabato. Sa bagay, bearish ang RSI niya kasi below pa to, below dito sa 50. So pag naabot 50 na 'yan, so may 'yun pala yung bullish na RSI mo. So guys, si Tech Tingnan tingnan nyo, pag red candle, o pag green candle, possible, may pag uptrend, o first hour, pero pag Nag-indication agad ng red candle to bukas eh dito, 'pag nag-open na, na below dito sa sa closing niya ngayong araw so possible na may, may pag-down red. So 'yun lang guys, maraming salamat. Music.